Magbumangasan pa, tayo naman ang pumasok sa loob, iwanan natin. Pwede naman sa YouTube, ayaw naman sa Facebook. Ay, bakit? Ewan Hindi ka ba naban? Ewan. Ay, ano na? Para mo yung tinto. Para mo yung tinto. Ano yung barya? Ikiagaw ka. Ang daming barya doon. Ayun, no? Ganun-ganun, no? Ano may piso-piso, pipulutin mo. Ikipag-agawang ka pa. Panibagong taon, panibago na namang mga problema, stress. Tikman yung aking date map. Sarap yung aking date map. Wala nga sila ang Elsa mo, di ba? Wala sila ang Elsa mo. Oo nga, nasa pala pa ngayon. Ano sila din nagtatango? Hello po. Thank you for watching po. Happy New Year. Yung handa namin. Wow. May sumilik na isa. Siguro wala. Asan na? Tago na. Kawal ka ba dito? Kanya lang ng konting ko. Yan. Yes. Salad? Ano na may nugget ko? Konti lang. Mali si Mama. Dito na? Konti lang. Tapos, tama na. Malinis ka. Tama na.
Sarap ng salad. Oo nga. Bago mo na lang siya. Wala na ako kakain.